Good morning, guys. Pasok na naman mga student. Last day. Ika na, nak. Ayan, kami ni Mika maghahatid at kakausapin daw nito yung may-ari na isang pwesto doon sa bayan. Sayang, si Tonton gagamitin. Gusto nila si Tonton. Surrender ko to mamaya. Alam ko, kasi ako dala ko rin. Si Daddy. Hi, Daddy! Siya magsusundo mamaya sa mga bagets kasi punta kami mamaya sa sa Lupaw. Tapos dali mo ito mamaya. Si Tito Milok na lang. Sige, ako magbibigay Tito Milok. Bag mo. Pati earphones na dali mo. Asan na si ate? Mamaya. Dali. Bye, Daddy! Sabi ko earphones. Bye, Daddy! Kanya bagay na earphones. Wala namang gawin ko tong pansit. We're here na. Wala na pala. Ando na, lumabas na. Laman ng Ay, ito pa sige, kuya. Kuya. Bigay mo, tita, bigay mo to kay Tito Pusok. Uy, gwapo ni kuya. Pag nakakapa. Pogi naman ang kuya namin. Kode. Sana sila. Bye. Aral mabuti. Bye, ate. Ha? Sana siya. Gwapo din batang yun. Ilagay mo na lang kay Tonton na. Apo. Apo. Bye-bye. Aral mabuti, ah. Sure. Si Tom-Tom. Tambay si Tom-Tom sa labas. Ano, tara na. Babantayan mo si Mama. Banata kita, lumabas ka dyan. Bantayan mo si Mama. Lakas mga asar ni Bunso, eh, no? Annoying! Ay, marunong na kasi siya mag-drive din, eh. Kaya ang lakas ng loob magyaya, eh. Bye, Tom! Ito ka lang, ha? Ayan, punta kaming Lupaw, guys. Ikaw mag-load ka? Ikaw na muna. Ako na nga, ayaw nyo naman. Palis na kami. Punta kaming Lupaw. Para mag-check ng mag-order kami ng furniture, guys. Andun pa lang dito, Kuya Ensing. Sino? Sila Kuya Ensing. Saan? Naglalakad. Akala ko palis na siya. Kuya ako. No, kung yun na, di na pumasok. So, yun. Mag-order kami ng, pati si Mika magpapagawa. Made to order kasi siya, guys. ng mga furnitures. So, papagawa si Mika ng niya. Order siya ng kama niya. Si Nene. Tapos yung dining and sofa namin sa living room. So, ayun. Punta na namin. Kasi habang nagpipintura at nagmamasilya yung kisame, going na yung paggawa ng ating furnitures para sakto. Pag na-deliver, okay na. Yay! Excited. Kasama, wala nang uwian sa Pasay. Kasama namin ng baby na yan, nag-irabo. Ayan, ano pa siya. Headband pa. Ayan, tapos si Jo na muna yung pinag-drive ko. Kasama si Ching Ching. Oy, dapat nandito ka. Dito ka, bawal ka dyan. Kanino nakabutot yan, Nick? Okay. Ayan, ito yung isang inaano namin, guys, na pag-aanohan. Mapwestoan sana. Kaso walang mapagtanong. Saan yung bag ni Shane Jo? Ayan, dito tayo. Ayan. Puntan lang ni Mika. Shane, ano nga ito? Kay Ching Ching. Parang nakatakot yung looban. Pero maganda kung pwedeng maganda. Oo, kung pwedeng i-renovate gano'n. Minor lang naman yan, eh. Kasi tindahan to ng motor, eh. Power Agri. O, tama. Tindahan ng motor. Go, Mick. Ayun. Okay din sana dito. Kaso puno na, eh. Tsaka yung sa corner sana. Oo nga, eh. Tingnan natin. Puno na ba? Lahat meron na?
Ayan, mayroon dito laging sarado kasi. Kaya tatanungin din namin kung close na ba yan o ano, tapos na kontrata. Kain tayo lunch dito sa Walter. Dito kami lagi kumakain eh, no? Ha? Bakfang muna. Mukbang to mukbang. Kain tayo. Sa kanila wala pa. Pinaulit nila yung lechon kawali. Kasi mukhang minadali. Ano pa? Hilaw pa. Second space guys. Or pangalawang lugar na ano namin. Titingnan namin. Itong blue. Ayan. Dalawa siya. Medyo malaki. 100 square meter siya. Tapos itong sa harapan namin. 54 square meters. Pero ano, up and down. Ayan. Pwede dito yung milk tea sa baba. Pwede sa taas yung skincare. Kaya gusto namin makita sana. Kaso ang tagal naman ko natawagan pa ni Mike. Dito na kami guys. Titingnan namin. Ah, okay. May kwarto pa dito sa ano? May room. Ah, oo nga no. Ah, okay. Kaya sabi namin, saan pa third floor? Third floor. Oh, yan laki. Wait lang, hiningal ako. Oo. Wait lang, hiningal ako. Ano po ba ang ilalagay naman? Ano, boutique, skincare product. Tapos ano sana, milk tea. Pwede ba yan ibawa sa baba, milk tea, itong second floor, para, wait lang, boutique siya, ano. Okay. Yung security deposit cash na yun, diba? Pwede din po check it. Okay. Ito yung second floor. Pwede na, maluwag siya. Tapos may ano pa. Ano to? Wala lang. Nasira lang yung ano niya. May CR. Pero may tubig naman dito, te. Meron po. Ngayon yata kasi Luwag, oh. Kumakain na naman ng ano niya, ah. Adobo. Sarap, tata adobo. Hello. Hello. Ay, si Edvan po, saktong-sakto sa gitna yung laso, ah. Ayun, excited kami, guys. Nahanap na namin yung ano, yung pwesto. Perfect pati siya sa hinahanap talaga namin sa pinag-uusapan namin before na kailangan something na may ano, something na may up and down ba? Kahit up and down lang, tapos yung baba, tindahan yung baba, pwedeng tawag doon, pahingahan. Para yung mga bata nga hindi na pagod sa biyahe pa ano, luwas-luwas. So, ayun, kita na namin, nakakatawa. Talagang, kaso, ayun nga, kailangan pa ma-approve din ng ano, nung owner mismo kasi pinakita lang sa amin kanina nung Katiwala ata. So, babalik kami on either Sunday or Monday para mismong owner yung makausap. Pero sana makuha namin guys kasi perfect na talaga yun sa hinahanap namin. Ligawan mo lang yun. Kaya mo May pa-chocolate. Nakakaba na, nakaka-excite, promise. Wala na si Mika, kasi yung pangarap niya na milk tea house. RMK po kayo. RMK milk. Sobrang lapit niya lang din sa ano, sa school nila Chris na. Sa may Oo. City Hall. Sa may City Hall, malapit din siya. Kaya perfect talaga yung place. Sana please, mapunta sa amin yun. Yan ang pinagkakabala namin yun guys. Yung naghahanap talaga kami ng pwesto sa bayan. Busy si Kuya Gerald. Nagkikinis ng ano guys. Kahoy. Yung panlagay ko dito sa ano. Dito. Basta dyan. Lalagyan dyan ng kabilaan na para siyang divider. Yung pa ano. Pa vertical. Para hindi kitang-kita yung ano, yung dining. So, ayun. Tapos kahapon nalagay na rin yung mga pin light. Ayan. Malabo. Tapos, yung mga pinto, ilagay na. Yun nga lang, ayusin pa kasi may mga scratches yung gawa ng mga aso.
So, pero best lang naman, madali na yung gawin ng, ng pintor. So, ayun. And then, cabinet. Yun ang gagawin ni Kuya Gerald. Cabinet, tapos yung divider dito. Yung mga usong rin na pag kahoy dyan. Tapos cabinet. Ayan, cabinet dito. Ayan. Bago kami magpapintura. Para sabay-sabay na pintura pati cabinet. So far, yung pa din. Wala pa rin pagbabago, guys. Magsisimento pa lang. Nakumpisa na pala. Flooring. Sa labahan ni Madam Jane. Yeah, sinisimento na yung labahan ni Madam Jane. Tapos nalagyan na rin ng kanal dyan. Yan. Diretso na yan dun, te. Palabas yung tubig natin. Yan, para makaligo na yung mga doggies. Yan. Kasi may na eh. May tangke na unlimited supply na ng tubig. Chill lang kami, guys. Ayan. Kiss na matata. Hi, guys. Ayan yung mga estudyante namin. Bakit? Ano gagawin dito? Wala. Dito sa rin sinurrender ko sa'yo. Ay, oo nga. Taylor. Si Taylor, kuya. Kung naman ni mami, di pa ako labas-pasok eh. Nagising kasi si Shane, kuya. Pagpasok ni Bilog. Dinner, guys. Ayan, yung tatlong barako. Nakakamiss mapunta sa vlog. Ay, mami. Noon yung parang lunchtime, kasi di ba pinapalabas kami? Si Bilab daw, puntang Dunkin Donuts kasi may Dunkin Donuts sa may school. May nakita daw siyang fan, hinahanap daw ako, tapos tinanong siya kung siya ba yung totoong Sophia. Hinahanap ako, tsaka ikaw. Baka si yun, si Joy. Donna Joy. Nakikita ko lahat yun. Oh, yun nga. Mag-hi na kayo sa kanya. Hello, Donna Joy. Ayan, sa Dunkin Donuts siya nag-work. Ayan. So, yun nga. Dinner time na. Ayan. Hiya ako, baka pagkamalan akong disrespectful. Bakit? Bakit? Ayan. Nagluto si Nene ng Favorite ko. favorite ni Chris na dinuguan. Tapos pochero. Nagpochero pa sana. Itinanggal lang yung gulay, guys, para hindi ma-overcook. Pochero sana si Nene gawa ng may lagnat si Mama. Nalagnat ang aming inang Reyna. Ayan. Bakit pilay? Hindi, siguro na lang. Siya, lamig-lamig, sipon. Kanina eh. Ayun nga. Pinagpawisan ka na, me? Uy, pawis ka na, me, ah. Pawis na ba to? Palit kang damit? Ayun, hinilot siya ni Auntie Tina. Ay, oo nga, me. Pawis ka na, me. Mag-ano ka? Mag-bis ka? Talaga? Bis yan. Here I am. How do you do? Kanta! Uy! Wala na. Ayun, guys, update. Ito. Grabe yung scratches ng mga pinto namin. Gawa to nung New Year ata. New Year to na charge. New Year to. Pinagkakalmot ng aso. Nang magputukan, takot sila yun. Ha? Oo nga, siguro yung New Year nga talaga to na unang New Year ata dito. Ay, napulis ko na pala rito. Pero maayos pa naman yan. Lang yan ang pintor. Yeah, caravels lang yan. Hello guys! So, it's gabi na naman. Ayun, maliligo na lang itong mag-ama ko. Tapos matutulog na kami. Or baka hindi pa. Nanonood pa si daddy. Ayun. Baka mag-NL pa yung... So, yun. Since Friday naman wala pasok bukas, caravels lang. Sadya mo So,
Bahala ka. So, yun. Exam week pala nila ngayon. Kaya magpapaiwan ako, guys. Wag. Gawa ng re-reviewin ko to. Wag na. Kala mo, ha? Laki-laki ko na eh. Kala mo, di ko malalaman na exam week mo, ha? Kala mo, ha? Di ko makakatakas sa mommy. Malaki na ako. Hindi ko na kailangan magpa-review. So, yun lang. Good night. See you tomorrow. Sorry, din ako nakapag-vlog kanina ng ano. Makain kami. Nagluto lang naman ako ng ano, favorite namin na sardinas sa ano, repolyo. So, yun lang. Night. Good night. Good night, Ade.